Mga parol na gawa ng mga person deprived of liberty tampok sa Christmas display sa mga Dan, Pangasinan. Habang Christmas attraction sa Botanical Garden, dinadagsa ng mga turista sa Baguio City. At pinailawan na rin ang Christmas displays sa Aurora at Gapan City. Silipin sa report ni Claire Lacadilaw ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Muling nagdingning at nagliwanag ng sabay-sabay na pailawan ang iba't ibang dekorasyong pampasko sa isinagawang ceremonial Christmas lighting sa bayan ng Mangaldan, Pangasinan. Tampok sa selebrasyon ng iba't ibang dekorasyong pampasko tulad ng mga parol na gawa ng mga PDL o persons deprived of liberty. Makikita rin ng Christmas lanterns at higanting Christmas tree at highlight sa selebrasyon ng pagpapailaw ng nativity scene na sumisimbolo sa kapanganakan ni Jesus. Kanya-kanyang kuha ng selfie ang mga turista sa bagong atraksyon sa Baguio Botanical Garden sa pagsisimula ng Christmas in Baguio ngayong taon. May tema itong metamorphosis na ibig sabihin ay ang paglago ng mga paru-paro na binigyan ng maraming kulay sa pagpasyal sa mga bulaklak ng Botanical Garden. Bukas ang Botanical Garden mula alas 5 ng hapon hanggang alas 12 ng gabi na magtatagal hanggang January 7. Gabi-gabing nagniningning ang Provincial Capitol Compound ng Aurora dahil sa kanilang Christmas Pailaw 2023. Kinagigiliwan ito ng mga residenteng mahilig mag-selfie dahil sa mga Instagrammable spot na puno ng naggagandahan at makukulay na Christmas lights. Dinagsa ng mga batang Gapan at iba pang residente ng Karatig Bayan sa Nueva Ecija ang Christmas lighting sa Gapan City. Mula sa mga center island ng kalsada, papasok sa plaza, ay nilagyan ng malalaking ilaw na korteng bulaklak. Sa harap ng plaza, madadaanan ng Christmas tunnel at sa loob naman ay may kitang giant Christmas tree. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Claire Lacanilaw, nagbabalita para sa GMA Integrated News. Solicitation at pangongolekta ng kontribusyon sa mga estudyante sa Christmas party ipinagbabawal ayon sa DepEd Region 6. May salo-salo kasama ang mga classmate at kaibigan. May games at syempre may exchange gift. Ito ang ilan lang sa mga dahilan kung bakit isa ang Christmas party sa mga inaabangang school activity taon-taon. Pero paalala ng DepEd Region 6 sa publiko, lalo na sa mga paaralan, na ipinagbabawal ang pagre-require ng bayarin o pagsosolicit para sa Christmas party. Ipinagbabawal din ang hindi paghintulot sa estudyante na mag-attend ng Christmas party kung wala itong exchange gift. Paglilinaw naman ng DepEd 6, hindi naman ipinagbabawal ang pagtanggap ng donasyon mula sa mga establisimento o pribadong individual o grupo para sa Christmas party.